What are you doing? Yes, we're going to clean this pot. Pot. Yes. Oh, ano tawag dito? Plant box. Plant box. Pork bean after. Tapos, lipat natin yung mga surviving onion. spring onions Spring or onions. onion leaves. So, ililipat natin yung kalahati ng lupa nito dito. Tapos, lalagyan natin ng bagong soil. Kasi tatanim natin yung mga bagong plants natin from the Philippines. Yung spring onions na to, nag-survive siya nung winter. Nakailang harvest na kami dito eh. Oo, sayang yung halaman. Lipat mo dun sa paso. So, ito yung mga tinanim ni Daddy. Yung buto galing Philippines. Hindi niya in-expect na tutubo. Ito, what's this, Daddy? Ano to? Hindi, ano nga to? Ito kangkong. So, ilipat. Kailangan ilipat. Ito, mustasa, mustard. No, binunto niya yung buto. Yan, napakadaming tumubo. This one is okra. This one. What's this, Daddy? Ano yung sitaw? Sitaw. String beans. And this one is, ano to? Kangkong din. Kuya Alison, move. And this one is, ano to? Wala pang tubo. Wala yan. Ano nga to? Pepper. Ba't hindi yung mabubuhay? Green pepper. Baka malimbot. So, yan yung mga tumubo na. Ilang, ano na to? Anong age na nila? 1 week, 2 weeks? Oh, they are 1 week old veggies. Look, kangkong, mustasa, okra, sitaw, and kangkong. And ito si Allison. Tapos dito kami na nagsasampay kasi mainit na. Ayan. Ayan. Para may extra ano, hindi naiipon yung tubig. I'm not using glue. Kailangan butasan. Uy! Kuya! I'm not using Ito, glue. nakalimutan na. Nakalimutan ko. Okay. I'm hungry. And I went underneath. Pumasok na. Ang init eh. Sa labo. 30. Are you ready? Yes. Okay. Dito dapat. Enough. Wow. Wow. There's the hose. Yes. Just for the extra. That's what the egg. 9, kuya. Alison, show you. What? Say what? Yay! What? New soil. 9, Alison. Ay. Makdas mo siya. Yung soil in order pa sa Amazon. Pati lupa in order. Alison. Oh, wait, what? Para siyang lupa na kanan. Mabaho? Hindi. Hindi naman eh.
Eh, syempre may mga ano na yan, mga fertilizer and mga compost and everything. All the nutrients needed. Come on. Tama. Come on. Wait, wait. Wala lahat? Ready? Ayun o, may mga compost. Baka may bulat pa dyan. Kuya, help. You are so Wow. much dirt, Daddy. So Much dirt. Yeah, you are good. So much. Alas Raus. Yeah. Put it down, put it down. Yeah, here. Here. Donkey shoe. So, ayan yung mga tatanim natin. Kasi ito yung mga halamang gumagata. Unahin po natin ang sitaw. Unahin po natin ang mga sitaw. Lalagay po natin dito sa side na to para gagapang sila sa ganito. Okay, so ano ba ito? Let's start. Okay, and then we-break na natin sila para makuha natin yung mga But ayaw mo itanim na lang yung kasama yung lupa. Ha? Tanim mo na lang. Natanggal ko muna excess. Hindi pag-ihiwa-hiwalayin ko itong ganito eh. Ano isang bunton na yun. Baka Pag-ihiwa-hiwalayin. maputol pa yung ugat eh. Hindi na yan. Mahaba. Sturdy. So out. So may nakaano rin naman tayo. Anong piraso. Yung iba talaga hindi na tumubuo o nag-germinate pa lang sila. So, see this? Allison, Say sitaw. why ew? It's vegetable. So this one, ito po ay yung kangkong. So, tanggalin po muna natin sila. Bubukod-bukod natin. Ang dami. Ang dami. Isn't the snake, Ali? Is that a mouse? No. That a squirrel? Squirrel. Is that a mouse? 9. Yeah. So, ito po yung aming mga seedlings ng pechay at mustasa. Ah, magkaiba pala yun. Oo, ito kasing may blue. Ito, nakita nyo to, blue, yung may yung blue. Ito yung mustasa. Ayan, yung blue. Tapos itong may brown. Ito. Nakita nyo Yung ito, may brown. brown na yan. Yan ang Pechay. pechay. Magkaanak talaga sila. So, tatry kong itanim yung iba dun sa malaking paso. Okay. Yeah, go. And it's too far. It's too far. Yes, I cannot reach it. Oh, only the one that you can reach. Yeah. I ran out of water. So, ito na yung mga tanim after 3 weeks. Tagal lumaki. Siguro kasi grounded sila dito. So, ito na yung mustasa and pechay. Ayan. Yung kangkong. Yung sita, medyo malaki na.
Ito yung kamatis. After 1 month, ito na sila. Siksikan. Nakapag-harvest na ako ng pechay. Mag-harvest tayo ng kangkong. Uulan ngayon dito. Meron kami kamatis. Pero isa pa lang yung bunga. Ang liit pa. This kangkong, yung pechay namin na binagyo na. Okay na siguro yan. Dagdagan pa natin para naman ito. Ayan. Sasarap natin sa manok. Sinigang na manok. Ayan. So, ito na yung sipaw. May okra din. So, siksikan nga sila. Ito na yung na-harvest natin. Pechay and kangkong.